Ito na ang hidden talent ni Jessie Corcuera! Ito yung mga unang itatalik ako na hindi na marunong. Di ako susuko, ako sa mundo, mahal ko asawa ko, alam ko tingin. Sa bawat laban, sa mundo, pinamili ang kamami ko. Sagot kayo sa mami ko, hindi kayo tatantanan ng kanyang animal. Hello, andito ko ngayon sa Senate. Lakad-lakad muna tayo. May pag-vlog si Mayo. Hi po, andito ako ngayon sa Senate at syempre kasama ko si Miss Susan and Miss Giselle. Ito yung tsura niya siya. Daming tao. So, Ate Susan, tatanong ko lang, anong character ni Senator dito sa loob ng Senate? Mabait, very accommodating. Ngayon na makausapin natin yung isa sa sekretary ni Senator, si Ate Stephanie. Hi. Ate, mabait ba Senator? Sobrang bait. Ano masasabi mo sa kanya? Madaling lapitan. Lahat na. Sobrang bait. Hello, kasama natin si Kuya Fred, saka si Kuya Choi. Mabait ba si Senator? Yes. Very. Malakas ba kumain si Senator? Ang plato kanin. Ilang kanin? Mandihado. Isang bandihado. Ilang ulam? Madami. Dalawa, tatlo. May choices. Basta may sabaw. Well, alam niyo na, isa ba? Ano? No pork. No pork. Ano po? Mostly beef and fish. Chicken. Chicken. Ayun, yun ang mga sikreto para magka-abs. Ang dami kasing tao dito. Senator. Dami niya kausap. Kaya dito muna kami, tatlo. China? What the law exclude, what the law exclude, it does not include. Remember the legal maxi. Kita mo yung sampo. Ang tawag doon legal maxi. Remember the legal maxi. Remember the legal maxi. He is an amazing athlete. Just an amazing athletic specimen. The speed, the power, the dynamism, the stamina, the ability to keep doing it. That's why Manny Pacquiao's so great. Bang, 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 bang. Try and stop it. Bang, bang. Here I come. Bang. Off on the side here. Down goes Watkins on a straight left-hand shot. Perfect sign on landing 50 power shots in the round. It's the most power punches ever landed on De La Hoya in a single round of his career. Manny Pacquiao has beaten Oscar De La Hoya. And it was the right thing to do. This is the last thing of all the choices we expected to see in this fight. Senator. Senator. Hi, Senator. Hello. Yung pala, ito, bigyan mo naman ako ng isang Bible. Kasi iba-vlog ko to, Senator. Para yung mga viewers natin, magkaroon sila enlightened. Okay. This verse is very important. Actually, two verses. First, in James 1, verse 19, it says, my brothers and sisters, take note of this. Everyone should be quick to listen, slow to speak, slow to become angry, because human anger does not produce the righteousness that God desires. Second one is John 8, verse 47.
whoever belongs to God hears what God says. The reason you do not hear is that you do not belong to God. Thank you, thank you. Bye-bye. Hello, ngayon mamamalengke tayo. Dahil kakain tayo sa dampa. Hello, kuya. Hi. Lagi ako bumibili dito. Di ba, ate? Dito ako kumakain. Si Claire. Hi. Hello po. Oy, bigyan niyo naman ako ng tawad. Tawad ka naman, bet wala kang kasalanan mo. Ganon? Oo nga. Ano kuya, magkano yan? Hindi mo, ay, ate pala. 1 to 30. Anong bawas yun? Wala na po. Naka-discount na. Naka-discount na nakalagay na yun? Hindi nga, totoo. Oh, sige na, ito na. Magbayad na tayo. Bakit di niya tayo pa pagbilan? Sige. Na kuya. Dapat tatali na din kami dito. Tumotek. Natatagasaan ko eh. Hi ate. Hello. Ayan, papalito ako. Ate, kamusta love life mo? Naku, hindi uso sa amin yun. Para sa amin, everyday love. Kainan.